Okay, maraming salamat. Siyempre, alam nyo na, yung malupit natin na bagsakan, ano pa mga kabalen? Bagsak me pa! Thank you, Coach. Yan, what's up mga kabalen? Joby Abars po na Kabalen Hoops at welcome po sa ating YTC channel mga idol. At ngayon, magkakaroon tayo ng tsansa na umpisa ng bagong pakulo ni Kabalen Hoops na Basketball Talks. At episode 1 natin, walang iba kundi ang isa sa mga malupit at magaling din na coach dito sa Pampanga, mga idol. At siyempre mga teams na kasama siya or siya yung head coach, yan ang Jasper MJ. Jasper MJ Magalang, Angeles City, marami ng coaching career. Okay, etong idol natin. So, palakpakan natin mga idol, walang iba kundi si Coach Jonathan Benedict Buwan. Ayan, yun. Coach, kumusta? Mabuti. Ayun. Kumusta? Okay lang naman. Medyo nanggulo ako. At pasensya ka na kasi ikaw yung unang-unang coach na mapapanood ng mga kabalen natin dito sa Basketball Talks 101. Siyempre, so, unang episode to, mga idol. Pinuntahan ko pa si Coach sa Escaler Magalang. Salamat sa pagpunta. Ang ganda ng bahay ni Coach, tapos ang ganda pa ng resort. Thank you. Coach, unang-una, kamusta ka? Anong ginagawa mo ngayon? Mga activities mo ngayon? So far sa ngayon, pahinga kami. May mga liga kami mga namin league. Although, natapos ay Mapalaksyo namin, yung inter-commercial dun sa Mapalaksyo. Okay naman, kasama ko ang Rowells doon. Nakuha naman namin ang kampyonato doon. Tapos konting dito sa barangay. Yung katatapos lang ni Boss Deray Garcia sa Digama. Grabing liga na yun. Galing kami din doon sa Intertown sa kanya. Maraming salamat kay Boss Deray. Galing yung Intertown na pagka. Ang ganda ng pagkaka-organize. Ngayon, kami siguro ngayon January medyo sunod-sunod na to. Ito na yung sa Pampanga, ito na yung sinasabing Kapampangan Summer League. Yun. Dami diyan. Meron pang Tarlac yan. May mga Tarlac pa kami niyan naka-line up pa. Daming open ngayon na liga. So kasi nakakapaglaro sila sa Tarlac, lalo na yung Noel Cup, baka magbukas din yan. Sumasali talaga si Coach. Coach, sa mga ganito, ako lagi kong tinatanong to sa mga nagma-manager, coaching, nag-handle. Ano bang nakukuha nyo sa ganito? Halimbawa, ikaw, sigurado sa isang player, isang team, gumagastos ka sa uniform, gumagastos ka sa mga, siyempre, transportation ng mga player. Lahat. Para sa inyo, ano ba to? Wala. Passion mo na yan eh. Wala ka naman makukuha dyan eh. Ang ano mo lang dyan, nakakatulong ka sa mga bata. Dahil passion mo, inumpisahan nyo na, tapusin na natin. Yun nga lang sa tawa mo nga, panahon, gastos, oras na pagod. Kasama lahat yan. Pero for the love of the game. Tsaka yung mga bata. Kasi punta sa'yo mga bata. Lumapit sa'yo. Lalapit. Dalhin mo sa school. Dalhin mo sa kahit sa liga na medyo konti para lumakas ang nila. Kumpiyansa. Yan naman ang lagi nating Kasi napakalaking tulong din ng ligang labas. Sabihin natin, ligang labas. Kasi sa experience, doon mo kasi makakalaban yung mga magagaling. Yan. Mga kasama mo, makakalaban sa isang team. Minsan, kampi mo, XPBA, yan, madami. MPBL, yan. So, sobrang dami. So, napakalaking bagay din nila, Coach. Diba? Akala kasi ng iba, coach lang kayo na hindi sumusuport sa ganito. Pero hindi po totoo yun kasi sila sa basketball uniform na lang, ang bigat. Ano na yan? Entrance pa, may mga entrance pa yan. May mga entrance fee pa. Siyempre, pagkain. Allowances ng mga players, pwedeng hindi mo bibigyan ng kawawa naman kasi may mga may nagmumotor may panggas dapat. Minsan, iba pa yung medyo may konting sa pamilya. Di ba? May tulong din totoo may support at tulong din Pag alam mo medyo ng konti, siyempre iba yung tulungan. Iba yung mo sa kanya. Karamihan sa mga managers na ginagawa, hindi lang naman dito. So, Coach, name, siyempre, ito, lagi, tatanungin natin to sa mga, sa talagang podcast natin. For sa mga player natin, sino yung top 5 Kapampangan player mo? Okay? Top 5 Kapampangan player. Sa PBA muna, sige, para hindi ka mahirapan. Dami nito, baka hindi ko ma-mention yung iba, ano pa ako. Anyway, pero yung ano lang naman yung naging PBA player na Kapampangan. Naging PBA player na Kapampangan. Lima. Siyempre nandiyan na, sorry to mention yung mga kasing naunang mga Kapampangan, marami din mga
Like Totoy Marquez, Kapampangan Totoy din Marquez, yan, diba? yan, si Coach Kapampangan Totoy. din. Oo, Kapampangan din yan. Idol ko yun, nasa Pure Foods siya. Okay. Hindi nasa Shell, no, nasa Pure Foods siya. Pure Foods, oy, Coach Totoy, papanoorin niya to sigurado. Pinapanood ko, dalawang ano pa niya noon, yung ano niya dito. Wristband. Wristband niya. Punta pa akong ultra. Oo. Galing akong eskwela, naka-uniform pa. Punta akong ultra pala, panoorin si Coach Totoy So, noon. si Coach Totoy, ang una mo, yan, sa 5. Sino pa yung pangalawa? Kasi yung mga nauna kila, ano, noon, siyempre sila, Castro, nandyan. Oh, Jason Castro, the Natural, Blur. Automatic yan. nandyan. Siyempre, hindi lang 5, kahit 15, pwede ako magsabi ng Kapampangan. Pwede, pero 5 muna. Siyempre, Castro. Siyempre, di mawawala dyan si Dennis Espino. Dennis Boss Espino. Dennis. Yan. Dennis Damenis. Santa Lucia Realtors, legit big man. UST, yan. Si Boss Dennis, yan. Para sa akin, siyempre, Arwin Santos. Arwin, Spider-Man, yan. Kaya nga sabi ko, Abueva, nandyan din. Okay. Sige. So, ang dami talaga. Dami. So, yun na yung 5. Tapos, meron kang top pick na 5. Pwede ba nagdagan? 20 na para hindi ko na... Pero alam naman natin, siyempre, marami talaga mga Kapampangan. So, grabe, kahit dito lang sa mga ligang labas, no? Punong-puno tayo ng mga Kapampangan player. Coach, regarding naman sa, siyempre, alam ko, kayo rin, kahit paano nakakatulong na rin kayo sa pag-backup ng mga player through school. Like sa Manila, di ba? Nagagawa nyo na rin yun. Sa mga bagay na ganun, Coach, siyempre, ilan sa mga player nyo, or may mga player na din ba kayo na naging kilala na? May mga hinandle na ba kayo na may pangalan na rin? Kahit hindi sa Manila, kahit dito lang sa Pampanga. Meron na rin. Kasi like yung mga nag-Luwid kami, di ba? Luwid, yan. Mostly, Luwid 1. kalahati ng Luwid 1 naglaro sa amin. Nasa Manila na. Si Danting nasa UST. Naglaro sa amin. Si Isaac, Si Isaac, Ay, Apalit Pride dyan. Mayor Jun, grabe yun. Si Darrell, nandun na rin. Garcia. Nandun na rin sila De Jesus, sila Benz De Jesus, nandyan na rin. Si Randem, alam ko lumipat nasa St. Clair yata, si Randem. St. Clair. Sino pa ba na nagluwid na nasa ano, dami na hindi ko na maano kasi Madami may iba na na. naman kaming hawak naman na iba na. Iba na naman na ano. Yung mga nasa system ngayon ang binibuild up namin. Sa mga varsity rin. Mga varsity high school and colleges ni Coach Jong at saka ni Coach Chok na ano, tulungan natin para sa mga bata. Grabe. So, ay iba kasi, kung hindi na kayo nagtataka hindi na kayo na-amis. Kasi nga, pag Pampanga, sobrang daming programa ng basketball. Dami. Sobrang daming magagaling, sobrang daming programa pa. Yun. Maraming basketball camp, maraming basketball clinic, maraming liga. Sobrang daming liga. Alam niyo po dito sa Pampanga, tulad ni Coach, minsan sa isang araw, sa weekend, halimbawa Sunday, hindi lang isang liga nilalaro nila. So, by schedule yan. Minsan, may game sila ng 4 p.m., alis sila, biyahe sila ng papuntang alas 7 naman. Di ba? Ganun yun Ganyan, 4 weeks tapos 7 p.m. Alos sabay. Minsan, hindi pa tapos yung game dahil alam nilang makikita na panalo na. Yung 5 or yung Alis na. Para maglaro naman sa iba. Sa kabila. Ano, nang laro sa sobrang dami. Tapos yung mga premyo rito, grabe din. Coach, no? Pero ako, hindi kayo nag-up to doon Yun yung ano ko Minsan, kahit sa liga, kahit yung pa-premyo ganito lang, pinapasukan nyo. Para lang sa mga bata, para ma-expose. Yun yung ano nila. Likewise, yung nagpapaliga, pag nag-imbita, para lang, di ba, kunwari, barrio, kamukha sa barrio namin, mag-iimbita, para makita ng mga tao na may iba naman team na para hindi sumaya, para sumaya, makita sila na ibang lugar na naglalaro dito na magagaling from mga varsity na mga naglaro ng mga bata na yan. Makakita sila ng ibang laro na talagang galing eskwela, magagaling, hindi lang puro baryo lang. Ayan. Makikita nila talaga yung laro na may sistema. Yun, may sistema. Tsaka, di ba, yung laro natin, yung barangay, talaga pag, ako to, basta, di ba, ganun din Sila tingin lang, alam na nila kagad kung ano yung gagawin nila. Lalo na yung pasahan at mga plays. Yun. So, Coach, nagpapasalamat ako kahit busy ka, pinagbigyan mo ko. Merry Christmas na rin sa mga kabale natin. Yung mga coaches na kasama mo or sa teams, pwede mo rin silang i-shoutout sa natin, sa vlog natin. Shoutout sa mga nakasama ko sa team sa Luwid 1, like Dante, si Bert, nakasama si Coach Chuck, Coach Beji, sino ba yung mga nakasama ko sa Luwid 1? Dami, no?
Dami namin eh. Nakalimutan ko yung mga ibang ano. Pasensya na po, ibang ano namin Coach nakasama. Benji yan, automatic na hindi mo kasama. Coach Chok, nandyan. Yung mga Coach assistant Chok, na. Coach ano. Jong, nandyan. Jong Villarin. Levi. Kahit na medyo tinuturuan ko pa si Levi kasi sa pagko-coaching para lang. Kasi mahilig din sa mga bata na maliliit na inaalalain niya. Ayun. So, yun nga mga idol, kasi lagi nating ina-expose yung mga player. Ba't hindi naman yung mga coach muna, di ba? So, sobrang dami din ng coach sa Pampanga talaga. Ayan. Daming tumutulong, Ang daming tumutulong. Hindi lang sila coach lang talaga sa basketball. On and off the basketball court, talagang iba yung suporta ng mga kabalen coaches natin. So, yun, magkakaroon ng pagkakataon na, siyempre, may pakita at may expose naman natin yung mga coach, hindi lang yung mga player. Dito sa mismong vlog at channel natin, mga idol. So, Coach, maraming salamat at Merry Christmas. At Merry Christmas. Marami pa tayong pagsasamahan sa mga liga. Next year na, 2025, marami ng liga na pupuntahan at makakasama natin si Coach para i-cover naman yung mga games nila. Jasper MJ. Yan. Okay na. Shoutout sa mga taga Luwid 1 Kapampangan players namin dati pa at saka yung mga ngayon pa. Shoutout sa Now and then. Once Luwid Kapampangan player is always Luwid Kapampangan player. Yan. Okay, maraming salamat. Siyempre, alam nyo na, yung malupit natin na bagsakan, ano pa mga kabalen. Bagsak me pa! Thank you, Coach.